Okay, dali naman kami ni-check. Subong, upo na naman si Sir Marty. Diri sa Bantaye! Bantaye! Okay, so mga kabantaye, first i-welcome natin si Sir Marty. So, pasalamatan ta siya nga paunlakan ang ating invitation. No? Maging For an part sa interview. aton, no? So, subong, nari si Sir Marty. So, palakpakan na sa Okay. Yay! Kabantaye. Okay. Okay. So, ano expect ni Sir Marty, Brad, sa ining interview? Okay? So, actually, mga kabantaye, ang amon per interview portion, may apat na siya ka segment. First, ang bantaye si Sir Marty. Kung sa diin, magkutunta si Sir Marty sa mga personal na questions or anything na mga kilala tapos siya, okay? Introductory questions, etc. And second ka part, of course, ang ginatawag natin nga, bantaye ang YouTube questions. So, bukas na sa YouTube ta, dahil ito nga namangkot to kay Sir Marty, ipamangkot natin sa iya, kag, ano pa, siyempre shout out naman ang namangkot, no? I-greet na ni Sir Marty, of course. May third pa ta. Ang third Sir Marty, ano? Bantaye ang pagabot. Okay? Pagabot ka na 5 ka-questions. May raffle? Oo, raffle. Pagabot ka 5 ka-questions. And then, ikaw bahala kung paano mo na-answer ang karon. Mabalaan na karon mga questions na, no? Sadya na. And syempre, pinaka-last, ang ending natin, yung part sa natin nga interview is, ang bantaye ang pa-drawing. Pero karon ka lang ihambal kung ano ang ipa-drawing ta kay Sir Marty. No, kay para medyo may thrill, okay? So, Sir Marty, are you ready? Are you ready? Ready. So, Sir Marty, first part sa ating interview is ang bantaye si Sir Marty, okay? So, Sir Marty, kabalo kami nga hindi lang ikaw ang bata sa imo mga Iloilo. Actually, hambalan tabi ang ating mga kabantay, Sir Marty, kapila ka sa inyo ng family. Mga kabantaye, no? Kadua ako sa pamilya. Ako ang pinakamanghod, ang ako niyang magulang na si Chari Ann Lintad. Ako sa Subong sa Manila, ito siya nag-work as a call center agent. She was blessed enough, no, to be hired sa JP Morgan. Wow, so Nami lang ang blessing sa mga kabantaye. So, in check, I guess may gusto mo bala ng educational background Yes, sa of ating course. guest. So, ay, kumaga, isa man sa mga importante na ipamangkot kay Sir Marty kung about sa iyang education, kung di siya naghalin nga school, at the same thing, ano na subong ang iyang status. So, siguran tani sa elementary. So, nag-elementary ko, mga kabantaye, sa Bago Elementary School. No, ng So, mga taga Bago Elementary School, school yung panigli si Sir Marty. yes. Alumni. Correct. Hindi ka nag-high school niya, sir? Same man sa Ramon Torres National High School. Okay. At the same thing, sir, to be informed sa ato mga ka-alumni pala. Sa inyo, mga ka-alumni. Ano nga year? Ano nga year? Year 2000. Sa elementary. Sa elementary, year 2001. 2001. Sa high school, 2005. Okay. Tandaan nyo na naman balaan, ha? Mga taga-2001 sa elementary, 2005. Kung wala, nag-attend alumni si Sir Marty. Mabalaan Pag may isip nila kung pilagid ang edad ni Sir Marty. So, bahala lang kamo kung paano magsuba na, no? Sir Marty, makadto sa imo nga ano sa college. Kabalo naman kami siguro sa Bagong City College gid man nag-graduate, no? Yes. Proud. Oo, proud bagunhon gid na yan. Proud BCCI. Okay, proud musicians. Okay. So, actually ano kami ni Sir Marty, Tubo-tubo? kita ka tatlo, hindi. Huwag mahuyawa ko sa inyo, no ahead ko, no na. Kita ka tatlo, actually dito sa BCC ta na naghalin, di ba? Tumutubo. Puro to na. Tumutubo ka mo. Kamo. Hindi! Hindi, una. Magulang Bato, sila. bato. Ako ko na yan, mas nauna-una ko. Oo. So, Sir Marty, ano gid? Una mo gid yung choice ang education. Ng second choice ko ang education, kaso ng bigadong pamilya. Ang first choice ko tani is computer science. Nice. Kaso, kamahal. And wala kami enough na money to sustain sa nga mo ng ako. So, plus, ang akong magulang, nag-nurse, nag-take sang nursing, pero kamahal di Japon. Plus pa ako, na manug college na. So, as sa sakripisyo sa ikaw nag-sacrifice? sang ginikanan Oh, man sige. kanimanang no
bali nagbuhat ang ako na magulang. Okay. So, siya nagpa-eskwela sa akon, plus ang ako niya tiya, na si Nanay Bugay, na taga San Pedro. Hello, Nanay Bugay. Ay, Nanay Bugay. Ari na produkto mo? Rosario, Dormido, plus ang pamilya. Then, amo na, amo ko ni Subong. Pero, starting sang ako ni college life, first year ko, hindi ko secondary. Bali, elementary ko ng PE Ed, kumbaga. Bali, sala ang ako na pagkuha sang ako na kurso. So nag 5 years ko sa college. Okay. So from 5 to 2010. So 5 years ko sa college. Isa la ako yung pag-shift dapat. So, engineering. No, nag-shift correct ang ako nga educational background ng Imo engineering. Naging mo engineering years. Okay. So, Sir Marty, nabalano na ito ng imong educational background, no? So, makaton man kita subong sa imong gender preference. So, maas kami anay, no? Kami nga mga kabantay, gusto naman makilala ka. Do you consider yourself part of LGBTQ? Yes, I'm part and I'm very proud to Okay. be, the LGBTQ of the society. But for me, kung sino ako, kung ano ako, amo na yung napakita ko sa mga Yes. tao. And well, judgmental ang kalibutan. Yes, dito naman ikawan. Sila nagila na iya bahala sa ilang pagpananaw kung ano ang isa ka tao, kung ano ako para sa ila. Okay. Okay, so very good. So Sir Marty, since you're part of the LGBTQ, pwede mo ma-clear sa ating mga kabantay, ano ka din ka sa LGBTQ? You're openly gay. I'm not totally all out. Okay. That I'm cross-dressing. Actually, mga kabantay, Sir Marty, excuse me lang ganito, dumdum ako, nagliga, nakalantaw kami isang panty sisters. Dito ko na pala, yung may aragli, tawag na demi-girl. Oo, LGBTQ. Demi-girl. Pero, nang boy siya, nga girl, demi-girl, like demigod. Hindi, so, amo na, amo na, kulang pa kita na subong sang education kung about sa ginatawag ng mga gender preferences. Yes, kay may So, kinailain. ang abi na nato niya, basta gay na dayon, lesbian na dayon. Ay, okay. Pina-generalize. Ang ginahamba nila guro nga sir pa nga may pusong pagkalalaki pero daw may pagkababae yung part guro. So may demi-girl pag igali, no? That's why may argali trans na sabong, nagsulod ng mga trans na. So amo pa nang ibaloon ta next time. I think itapik ta na sila diri sa bantay. Correct. Oh, para Dapat lang, yes. Educational man, informative. Yes, maka-learn kami kag maka-learn kita tanan. So, ibantayan ta na. Kiss na si Sir Marty gyapon. Okay. So Sir Marty, ikaw yung consider mo sa din kang strands ng LGBTQ sa gay kagid. First trans, second First trans, second trans. Hasta ba na sa pinakalain na trans. Pero, kulang lang siguro sa akon na ihibalo kung diin ko bala, diin. So until now, research Pero pa si Sir Marty. for me, the way I act and the way I do, it comes naturally. Okay. So bahala na ang tao mag-ano sa ako na mag-judge. Pero Pero so far, wala ka ganyan katuwa. I can feel, You can feel? I can feel love. I can feel loved and loved by people around me. And maka-attract ko sa lalaki, maka-attract ko sa babae. Okay. I can So, yes, both. nagkaklaro na ta. I can do both. Whether in performing, Performing. no, ng singing and dancing, Oo. Okay. I'm all out. Yes, No, oo. na nakalidigagan ako. So, no? safe to say, Sir Marty, ara ka sa bi. Bisexual, siguro, Gakanta ka man sa babae, actually. na may mga crushes. Yeah, okay. Ah, Okay. So, that's it. So, Okay. kinistoryahan na naman lang ng gitna ang crush Oo, na sir galing. pa na. Okay, Sige, mga ate, na lang kita na sa inang part pala sa mga crush na. Kaya ako mismo mo, magkaka-intriga Oo. pala sa mga crush na. Kaya di ba, ang feeling, harap lang makabantay yung feeling, kaka-attract ka sa imo opposite sex. At the same thing, na paros mo sa ano, Bisan di opposite. yung Oo. ang sensation Oo. sa feeling na makisa. So, ari na ta. Ani ko na da. So, tatlo mo na pumangkot, Sir Marty. When was your first crush? Yeah. First crush. Natural, isang mga Elementary pa lang. infatuations. Elementary, no? Naturally. Madam. Oo. So, hindi ta maghambal nga po na lang. So,
we will leave it to Sir Marty, pero ano lang, what is your first crush? What? Babae. Oy, babae, Pero girl. until now, may bana na sa'yo. Wow na. So, sino ka man, naging crush ka ni Sir Sino ka Marty. man, kilala ka. Kabano siya actually, kasi, Kapano ay, na sa'yo. so nakita mo, yung crush sa'yo mo. Okay. Eto na ang sinayang mo. Okay. Okay, so katatapos sa sa second part sa aton nga nga interview kay Sir Marty. Amo siya gitawag nga bantaye ang YouTube question. Okay. Okay, so i-open as of now ha 3:12. 3:12, 3 sa 3:11. 3:11 or 3:12. Ibuksan ta. Ang video teaser ni Sir Marty. So kung wala ka muna kalantaw ni kanugon tang Sayang, chance, no? Okay, so shout out gali kay kay Galvez, Mark Jan Subito. Okay, Sir, aring pamangkot kay Sir Marty. So Sir Marty, paki-greet si Mark Jan, Hello, Mark Jan. Galvez, Sir Wala, Subito. kita ang mga comments. Ano ni ng surprise. Oh, sige. Okay, so first nga question. First, ang hambal ni Mark Jan Galvez Subeto. Hi sir, gusto ko lang mabalaan kung ano ang mga bagay, ang mga hilig mo or hilig ka sa mga ano. So ano gali mga hilig mo kung according kay ano mga hilig mo, ano sir? mga ano mo? Hobbies? Kung sa mga bagay, no? Kung sa mga bagay, mahilig ko na magbakal boots. Kung Okay. Kung mag-perform ko sa isa ka event. Actually kakagi ko nikita kay Sir Marty sangga parade kami sa ano to I think Independence Day. Naka-boots na siya, kagi na siya, kita ko siya. So meaning to say, mga kabantay mga Boots. subscribers, boots ang Boots ang dako gusto. lang. So, anong size mo kay Sir Marty? ano ba? Size 6. Oh, size 6 kasi may gusto magregalo kay Sir Marty. Akon 8. Ako ay ko kabalo. Okay, sige. Okay, next question. Kay Arigid. Ay, amo na ni siyang sister ni Sir Marty. Ala, Ay, okay. Oh, So, kuha mo sa shout out luntad, no? kay Miss Chari Ann Luntad. Miss hi sister. Sister. Sorry, Hi, Luntad. sister. Okay. Cha-cha. What's your greatest downfall and how were you able to surpass it? Wow, medyo ano ni siya, medyo seryoso. So, medyo serious music. Kamay tinago ni nga ano Ang si downfall ko sa kabuhi, wala ko nahatag ang luyag sa akon nga mother before she passed away last 2010. And 2010 was the very opportunity na knock sa door, nagdamdamo sa kanta, nagdaog sa kanta, nag-perform ko para sa iya, nag-graduate ko, but the downfall, sa 2010, December 16, wala na siya. Pagkatapos, wala ko pa na-reach ang akon pasar sa board exam. Iskandra na lang tani, no, Nakita nahatag ko ni sa mother iya. mo, or nakita ni mother mo nga na Ano yung pinaka-downfall ko? Kag ginabalik-balikan ko ang frustrations in life. One of the frustrations in life. Okay, so maging lesson mo na sa atin. Oo. Mga kabantay, may hatag lang kung jutay niya. Insight man about sa mga part. So, arab lang part niya, kung may gusto kita, ihambal sa mga parents ta. Nga samtang buhi pa sila, ipabalutan na sa ila. Kay base bala mo parehas man nakaroon niya part niya, wala na sila, dara na tayo yun manghinayang. Oo, correct. Nga wala ta nahambal ang mga ibubunpot or may mga gusto ta ihambal sa iyo. okay, so ma, ano lang na, gusto gamay kong lang balibay ang balmang ang hinalay na amon. Nagulan. Bati pala ma. Basi ano ka, basi too late na, basi nabasa ng hinalay. So pakinig na Branabas, kuha may ko. branabas. Oh, Diyos ko, may pubra naman, boys. Lunes naman ba? My efficient bit. Yes, ay sako ay naman tanong Sir Marty. So, may ano pa? Okay, Are. Last question. Halin ni kay Kayla Levamuevos. Buperte mo naman. Kayla Levamuevos. Buday ba? Hi, Oo. Kayla. Oh, hello Kayla. Pumuepos. Ano na? Oh, actually do Ayan, Ari, duwa ni gali ang question ni Kayla. Question si Kayla, no? First, itingbutan lang Sir Marty ha. Sir, since when ka nag-start bilang isa ka teacher? And second yung question, sino nag-train sa imo saot? Okay, Mapatrain mo gusto Kayla. Patayin ka man, Kayla. Sige lang. Nang bali, ang una-una ko gid ang service ara sa
college. So yes, so college instructor si Sir Marty. Okay, may downfall ako 2010. I crawl and stand up again no, with the help of my mga nanay sa mga the workers, the walkers na sila panawag gali nga mga nanay ko sila nga kay ako nagzumba-zumba. No, hello mga nanay, mga walkers na. No? Kilala ko na sila. Sila ni Ma'am Ruby, sila ni Nanay Rosemary, no? Madamo na sila. Ma'am Ruby, pa-subscribe ha. Kina-mention ko na to. Nang tapos, nagkwakulibat sang, sang board exam. Nakapasar. Pag nakapasar ko, no, sometimes nag-process pa, no, some papers, nag-apply ko sa college. Una-una casual, tapos part-time. So, may mga estudyante ko sa college ako nasa 2012 to 2013. Then, sa 2013, may mass na application ang DepEd for the K-12. No, na nablisingan, tapos first year ko na in service sa DepEd naman niya. Okay. Oo, 2013. 2013. Oh. Amo mo kami Sir Marty, nakasunod mo ko sa DepEd 2013, May 15. Yes, parehas din kami. Pareho kami, May 15. Batch kami sa DepEd. DepEd. Okay, so Sir Marty, mo lang. Sino tudo sa mga saot na sabat na? Ay, nagtulo sa ako ng sao. Wala. Ano mo ganyan talent? Na nagaliad-liad ko sa folk dance na Okay. si Nanay Diding. Nanay Diding, Nanay subscribe Diding. pa man, subscribe man. Si Nanay Diding, ato na sa ako. Ay, naku, ko. Okay lang din namin. Nag-subscribe ka na. Wala po na itong secret. So, I guess natapos na ng second Yes, part. okay. Okay, ano na ta? Actually, bisan ako excited ko nino. Ang natawag nga, ang third segment, aton nga, Bantaye interview with Sir Marty Luntad. Okay, ang natawag nga, Bantaye ang pagabot. Okay. Sa ini nga part, magabot si Sir Marty sa mga questions insigida, sabto niya dayon, tag-try niya explain. Explain mo lang Sir Marty mga ano lang, mga 5 words lang, basta mag-explain mo, okay? So, dasigay. First na bunot. First bunot. Okay, Sir Marty, pakibasa. English ba? Ilonggo natin para sa mga kamantayta. You've been given an elephant. You can't give it away or sell it. What would you do with the elephant? Okay, in other words, paki-translate mo, Sir. Chick. Nagaan Kasi ka. nga kung paano mo pagamayon. Nagaan ka kuno elepante. Nagaan ka elepante. Okay. Hindi mo na pwede ihatag sa iba, no, ibaligya. Ano himo mo sa elepante? Okay, Sir Marty. Ay, syempre yung elefante, kung nihatag ko sa iban, makita. Kabalan. Oo. Natural, alagaan man because I'm animal lover. Oh, animal lover si Sir Marty. Amo lang na. Okay. Oh, hindi Mga na. lain naman ako. Like, animal. Oh, sige, hindi ta. Next. Hindi ta. Taguan ta na. Kasi balik ta pa na. Sa cycle. Kakinit na sang ano materials. Next. What do you think about when you're alone in your room? Anong ginawa minsan ni Sir Marty kung siya lang isa sa kwarto? Natural work. Hindi gid man ikawan. Dran nagapangabuhi sa work. Oo, ako man sa balay. Kubra lang pero may ginawa minsan ano. I feel you. Oo. I feel Next, the next, earth moving. You're a new addition to the crayon box. What color would you be? Okay. Anong color Sir Marty kung crayon? Colorless, colorless. Kung crayon siya kuno. Anong color ni Sir Marty kung magiging crayon siya sa color box? Sige. Ano color mo? Ang agaw-agaw guro sa Ano, sige. sa nude. Menstruation red. Sa nude. Silhouette? Sa Sa ano nga color na kung pangalanan mo na lang si? Martilicious. Ay, No, pagkaon. Okay, color so, sa Martilicious. Sige, last two, last two. No? Ay, base bala ha, base may mga magmakwada sang pangalan ng Martilicious for color by Daniel. Ano na siya, royalty. Last 2 questions. Martin. Taban! What's the last thing you watch on TV and why did you choose to watch it? Ano ba? Ang pinaka-reset mo lagi kinalantaw agina. Nga gilantaw mo siya. Agina, ASAP. Wala na. Kaya mo lagi na ang available nga programa nga kanta nga Oo. natanawan ko hindi man pwede nga Sunday, Oo. Oh, Sunday mo essay pigin man oh. Last So, one. ay nako may last. Kasi di ba yung last? Yung last ba gini yun? Pila na how?
Last 2 to siling kuya. Last two, ari last one. Sorry lang, wala ako kabalik. Last eye. Taran! What was the last gift you gave someone? Ako, naghata. Ano, mga kabantay, ano kuno ang pinaka ano na siya, Last. last gift nga na regalo niya nahatag niya sa iya nga mga Ginatatagan ko, balon, ang ako yung ginapaskwila sa Ramon Torres Dulao National High School. may ginapas. Pila gal Sir Marty. Pwede man ito naka-apply. Oo. Doon gusto ko mag-liwat. Oh, tapos dito. Okay. So gift na actually it's the very best gift no on education. Yes. Kaya hindi ko na yung makawat sa inyo cliche nga mga words na. Okay, so Sir Marty, thank you gid. Oh, may hindi pa naman thank you kay Sir Marty. Okay, so ari na kita sa last nga last nga segment ng aton nga interview with Sir Marty. Okay, this time kiti-kiti. Sir Marty daw kiti-kiti. Pero this time ano na kita Sir Marty? Ano yung medyo challenging na part. Okay. Ang artistry ko magwala. Mag-other artist ni Sir Marty. Okay, Sir Marty, according sa amon yung check, ginagawa ganito, Sir check. Damo ang nagasulod sa amon mo kung paano ano ipa-drawing namon si mo sir. Pero isa lang siguro kung may bagay ka nga gusto i-drawing, right? So yes, ano siya, kung ikaw magiging isa ka bagay, sa inyo balay, ano nga gamit ka sa inyo balay. I-drawing mo lang siya sa nakabilog, kag-explain mo sa amon later on kung amo ka na nga gamit, okay? Nga bagay. So maminsra ka, gaan ka na amon 3 minutes to do your art. Pwede 3 hours. Kaya ipakita na po dahil sa tuloy mga kabantay ni mo drawing. So 3 minutes, 3 minutes timer starts. start now. Okay, mga kabantay, ari na kita. Ano siya nag-drawing ni Sir Marty? Dali na magawa ang pagka-artistic ya. Artistic Okay, ya. ano siya yan nga gamit? Kag nga mo na ang napilian nga gamit. Okay? Okay, pwede So Sir ka. Marty, at the count of 3, okay, pakita mo sa ating mga kabantay. Ready? 1, 2, go! ano siya? Oh, gitpunta kayo yung pangalan, pilo, para hindi tayo makakommentar na ito. Kasi sponge pala Pilo siya, pilo. Kasi pala mambal the sponge na. Because Ah, Pilo. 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 So Sir Marty, nga pilo. Pilo ang pipili ko. Kaya ako daan nga natawo. Tululugan. Nang daw pwede ka kabihin sa akon. Mas ka na anong oras, mas ka na anong time. Kundi na siya Pwede mo ko ma-share sa storya. I feel accomplished when I'm listening and helping sa tao na may problema. Okay. Not to talk and talk and talk and talk, just listen sa mga problema sa mga kabataan. And amo nang gina-workout ko na hindi sa tanan nga bagay ang tunto bata tunto na lang. Let's hear them kung ano ang mga problema nila sa kabuhi. Kagang pilo na bala, mga kabantay, di ba hilibian din man na? Yes. Oo. Dira nga part Hilibian, tululuan laway. Correct, tululuan laway, tululuan luha, sipon. Oo. No? Pero kami sa mga bata, we used to, ano na yan, pillow Na fight. pillow Yeah! Tagal, Ah. idog lang, post magaling mga pilo. So, pwede mo nila ilampo si Sir Marty, I don't know, Hindi no? magpagilam. Okay, so, thank you, gid, Sir Marty. Aneta, so mga kabantay natapos na ang ating first interview episode, no? Kag si Sir Marty gid ang ating pilot sa pilot episode sa interview, no? So thank you gid Sir Marty for being fun, Yes. kag being honest, kag ano pa, very informative na interview, no? Kay Sir Marty. So kabay pa nga mga kabantay nga na kilala tagid ba si Sir Marty. Kung ano yung tawag, kung wala ka mo pulian, pwede ka mo. Pululian. Pululian. Okay. So Sir Marty, as a token of gratitude, may kami sa imo, may pasalamatan. So, si Sir Marty, certified na siya nga, kabantaye. Okay, so Sir Marty, na may with logo. Ayan, So, thank you, Sir Marty. Wala yung prime guy. Bigado pa kami. Pero okay. Okay. Basi lason ano na marmol. Sige. So mga kabantay, we hope na nag-enjoy gid kamo sa atong interview subong with Sir Marty. Bantayan niyo liwat ang magasong nga episode sang
Bantaye! Ginag-greet ko lang na ang mga tao, mga classmates, mga kaberks, estudyante, relatives. Thank you so much. Please subscribe. Subscribe gali! Subscribe Bantaye on YouTube. Please, please. Thank you. Okay. I hope you will going to watch this. Salamat. God bless. Yay! Thank you, sir. Okay mga kabantaye, ang amon galing nga venue subong sa nga ato interview with Sir Marty is the Bantayan Park, Bago City, Negros Occidental. Correct. So ang Bantayan Park, amon siyang ato nga official Bantaye Park. Yeah. Hindi na siya Bantayan Park sa amon ni Brad Incheck. Bantaye Park na siya. Himuon namon galing nga tradisyon diri sa Bantaye interview nga ang kung sinong atong gin-interview, siya ang masuggest ang dason naman nga i-guest naton sa Bantaye. So Sir Marty, sino ang gusto mo nga dason naton ni interview? Nang duwa sa mind ko. Pero kamo na yung mapili nga duwa ha. Si Tatay Landon or Landon Cesar or si Nanay Daddy Gray Suke. Wow, duwa. So, Baka legenda sa Bago City. yes. So Sir Landot kag Ma'am Suke, I hope nga i-accept nyo ang challenge si Sir Marty. Kabay pa nga sa dasong yung mga episodes naton, ma-interview namon kamo. So, sa liwat, Bantaye! Bantaye!